Wala po kami kakainin, tsaka yung babayad po sa mga utang. Nagkautang-utang kami. Para sa ating unang problema na ating tutugunan, isang padre de... Naging bisita ng programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico ang ilaw ng tahanan ng Tabaco City noong buwan ng Enero na si Nanay Rosilia Dinaque. Ito'y upang humingi ng tulong para sa kanyang anak na may iniindang sakit. Nasa ating studio ngayon si Nanay Rosilia Dinaque, ang ina ni Roldan Dinaque. Magandang hapon po sa iyo, Nanay Rosilia. Magandang hapon din po. Opo, kumusta na po ngayon ang kalagayan po ng inyong anak? Sa ngayon po ang aking pong anak ay nangangailangan po para malaman namin matukoy yung sakit na sa ultrasound po at sa laboratory po. Nasaan po itong anak nyo ngayon? Yaon po sa bahay sa Tabaco po. To, ano bang sakit ng anak nyo? Bigla po iyon na natumba siya, tapos po yun po na ano namin sa Batangas Medical City na may sakit daw po sa atay. Doon sa Batangas ito Opo, nangyari? 2018 po. Tapos po, nung umuwi po siya dito, nagtitinda po siya sa Sampaguita, na ano po namin, na bigla na naman siya sinumpong. Dinala po namin siya sa doktor, tapos po, nag-request nga po ng laboratory at ultrasound. Dinala po namin sa BR, PTH. Nanay, ano po yung mga pangangailangan or kailangan po ni Roldan para po kami ay makatulong po sa inyo? Unang-una po, dahil po sa kawalan, para tinda po siya ng Sampaguita, humingi po talaga ako ng tulong para sa aking anak. Ano po yung sitwasyon ng pamilya nyo ngayon, Nanay? Paano po kayo nabubuhay? Paano po kayo nakapagbigay po ng pagkain para kay Roldan, pangbili ng gamot? Saan po kayo kumukuha ng panggastos? Humihingi na rin po ako sa ibang anak ko na may pamilya na tulong-tulong po kami para po makaraos lang yung anak ko. Kasi po talagang walang-wala naman po talaga yung pamilya ng anak ko. Makakausap natin, partner, sa kabilang ng linya ng telepono si Miss LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LB. Magandang hapon naman po, Sir Diyos. Opo, narinig nyo ba itong problema ni Nanay Rosilia tungkol sa kanyang anak na si Roldan? Ano po ang maitutulong natin sa kanya? Yes po, Sir Diyos, na parin na panginggan po si Nanay Rosilia. And then, ang sabi po ni Saldi, sagutin daw po lahat ng kailangan dahil kaya nagaling sa GLC. Sasagutin lahat ng pangangailangan. Kasi yung nababanggit kanina... Laboratory po and ultrasound. Ayan, partner, ultrasound. Okay. Bukod sa ipinangakong tulong medikal para sa anak ni Nanay Rosilia, ay nakatanggap din siya ng cash assistance at grocery packs. At syempre, Nanay Rosilia, meron din pong tulong pinansyal ang ating programa para po ito sa inyo, Nanay. Tanggapin niyo po ito. Ayan. Galing po yan kay Congressman Saldi. At syempre, partner. Oo, Meron meron pa. Dahil kailangan din siyempre yung pang-araw-araw na pangangailangan kahit paano. Makakatulong po ito food packs para po sa inyo. Regalo po yan ni Congressman Saldico ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ano pong masasabi nyo kay Congressman Saldico at sa Ako Bicol Tabang Ora mismo? Una po kay Lord, maraming salamat po kay Congressman at saka Ako Bicol po. Maraming salamat po sa Ora mismo. Upang malaman ang kalagayan ng anak ni Nanay Rosilia ay personal na binisita ng Tabang Ora mismo team si Tatay Roldan upang siya ay kamustahin. Bakas pa rin ang nangihinang pangangatawan ng 44 na taong gulang na padre di pamilya. Salungat sa maliksi at aktibong pangangatawan niya noon ang kanyang kalagayan ngayon. Kwento niya, taong 2018, nang madiagnose siya ng sakit sa atay. Ngunit dahil sa kakapusan sa pera ay hindi niya na naipagpatuloy ang kanyang gamutan. Tsaka nung bumagyo po kasi Rolly, bumaksak ng bahay namin. Nakapangutang kami para maitayo itong bahay. Pagkalipas daw ng 5 taon, ay muli raw bumalik ang sakit ni Tatay Roldan dahil na rin sa hirap ng kanyang trabaho. Kung ano-ano po pinasong trabaho. Tinda po ako ng ice cream, med construction, kung ano po ikabubuhay ng ano po. Mabuhay lang. Pag tag-ula, yan, titinda-tinda. Para kay Tatay Roldan, napakahirap na malagay sa ganitong sitwasyon lalo na't mayroon siyang pamilyang binubuhay. Yung asawa ko, hindi naman naghahanap buhay dati eh. Ako ngayon siya ngayon nang nangangatulong. Dagdag pa niya,
napilitan din daw mamasukan bilang isang kasambahay ang kanyang may bahay sa Maynila. Wala po kami kakainin, tsaka yung babayad po sa mga utang. Nagkautang-utang kami. Sa ngayon, silang mag-aama muna ang naiwan sa bahay. Panghihinayang na lang ni Mang Roldan dahil minsan naman daw nilang natamasa ang masaganang buhay bago pa man siya tinamaan ng sakit. Sa kasamaang palad, ang gamit niyang tricycle sa pagtinda ay nakaparada na lamang sa gilid ng bahay. Hindi na maitatanggi ang hirap ng sitwasyong nararanasan ngayon ni Roldan. Kaya naman, makalipas lamang ang 2 linggong paghihintay, tulad ng ibinigay na pangako ng Ako Bicol Tabang Ora mismo sa kanya, agad nang nakapagpa-ultrasound si Roldan at dito niya na nalaman ang kanyang karamdaman. Nalaman ko po ang aking sakit at kailangan ko po magpa-endoscopy para po masilip kung ano pa po sumasakit sa akin. Tumataas po ang aking creatinine at may damage na rin po ang aking kidney. Labis ang kanyang pasasalamat sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico dahil sa ora mismong pagtugon sa kanyang pangangailangang medikal. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol at ako po yung nagpagpalaboratory. Ay Ferry, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico.